Hello, good morning mga kago. Nandito na naman tayo sa bundok ng Tantangan na kung saan nandito kami ngayon sa may bahaging bangin. Ayan. Ayan, nagpi-picture taking si Sir Lester. Oh, first time namin parehong umakyat dito na nakabike. Ayan, si Habi. Hello. Say hi to madlang people. Thank you. See guys, kung gusto nyong mamundok, tahimik, dito kayo magpunta. Ayan. Napakaganda ng bundok.